balik tayo ngayon mga idol. So welcome back. Pero mabilis lang to na video. Gagawa lang tayo ng sample edit gamit yung Adobe Premiere Rush sa mobile phone, sa iPhone. Pero yung sa Android, ako wala yung sa Android ko, pero yung sa kaibigan ko meron. Pero try natin mag-edit. Tingnan natin kung anong kalalabasan. So try natin, no? Alright. Ang gamit kong phone. Siyempre, ating magical gimbal. And yun, sana nagustuhan niyo yung sample edit natin kasi hindi pa ako marunong, diba? And subscribe and like to the channel, Christian Vlogs. See you again to the next video. Sorry kung natagalan kasi yung computer ko under quarantine. Inaayos ko pa. Pero dito na lang mag-edit sa video. Alright. Peace.